morning mga karuba. Ngayong umaga pupunta tayo ng Bayombong, Nueva Vizcaya sa SMU para i-enroll yung... Naka-enroll na? Kukunin na lang yung module. Kukunin na lang daw yung module sa SMU. Yan, kasama ko yung aking uncle manager. Ayan o, dyan yung susi o. And of course we're going to bring a 16 gigabyte USB. Wala, tingnan mo yung P-Shog ko. Asan yung mga travel pass natin tsaka medical certificate? Kompleto lahat. Meron pa tayong presidential travel certificate. Kompleto from our President of the Philippines, ni Lolo Rodrigo Duterte. We can go anywhere else. Medical certificate from Wuhan, China. Sabi nila alas 8 daw kami pupunta. Anong oras na? Yan o. Okay, we're back, and this time dito kami na po. Dito tayo Cordon Isabela. Yeah, it's still part of Isabela, pero this is the last municipality, and after this is we will be reaching Jadi, the first municipality of Nueva Vizcaya. And anak ko dito naglalakot. Naglalakot to gawon, weakness. Kay kayo. Ito tayo, Bagabag, Nueva Vizcaya. Magmimerienda kami dito sa Santiago Diner. Ayan mga karuba, nandito na kami sa Bayombong, Nueva Vizcaya. Kakain muna kami kasi 11:33 na ang oras. Dito kami sa McDo ngayon. Yan o. Wait, yes ka lang. McDo. Pinapakon ko lang yung makina, yung turbo nya. Sarap pala sa pakiramdam na kon ano. Kalabas ko ulit ng Isabela. Parang first time ko ulit dito sa Vizcaya. Grabe. I-off ko siya, off. Yan. Wow. Yan, so tapos na kaming kumain mga karuba. Nantatawid lang ako. Alright, ang init. Going sober and pee. Laking puno nito mga karuba. Yan, Bayombong, Nueva Vizcaya.
ngayon kukuha tayo ng sanga. Pag-akitin ako, hindi ko alam kung anong puno ito, napakalaki. Rubber tree. Rubber tree. Ayan. Ayan, okay. Bari-bari ako. Muli na quit. Ay, nakulbit sa ata, nakulbit. At may isa alam na tanong ka na. At pa state. Kadilan tayo diba si tata ni? At may isa tanong. Guys, At may isa na ba state? At lang basit at lang. At lang basita. Madi makasara ka ng rubber tree na. At lang basita na lang mo bakit? Ay, Wow. So, nasilit ka lang. Ano ba may sa junior ko ato? Yung alay. hindi mo limatang. Yan lang. Ano ang kaimang mo? Iwan. Mga tapay data, tapay ba? Tapay data. Iwan na lang kita. Sayang lang na natang kundo. Tatakaw. Berikan. Nang dahil sa rubber tree, umakyat tayo. Grabe, ang dami ko na ata. Mga ito ka na sa kanong kulbot ata. Ano mo? Aji may sadya. Yan. Nakabilang ko naman. Ay, ada na eh. Patanit ko nak niya. Maalat ay sa. Pakasit ko lang ata. Mga rumorong na. Rotlas ata. Dapat ada di kampus tayo ngayon. Pagi na yung Isa pa. Atanit. Karot ko sige. Gusto na doon. wala na kayo. Alcohol. Ayan ah, rubber tree. Sobrang saya ng tita ko oh. Oh, saan ang uwi natin? Hindi ko alam yung uwi sa mga SMU eh. Ha? Diretso lang tayo. Hindi ko kanya ba? Eche! Datin eh, datin. Grabe, napagod din ah. Nagatilaga rin. Pagkatangan tayo poster man yung patakaw man niya. Asan yung van? Kanto ng SMU dito? Ibabad eh.
Yan. On the way na kami sa SMU. Di ba yan? Di ba doon? Hindi. Kami yung karato lang. To SMU. Whew! Kapagod ha? Hirap magnako talaga. Akyat bahay. Akyat puno. Okay. Yan, nasa SMU na tayo, mga karuba. St. Mary's University, saan kaya dito? Alright mga karuba, nandito tayo sa SMU Senior High. Napakalawang na pala dito. First time ko po makarating dito. Sa tanan ng buhay ko, ngayon lang ako nakapasok sa SMU. So tignan nyo po. Yan. Okay, andun na sila sa loob, nagpipirmahan ng mga dokumento para sa papel ng aking kasinsin, pinsan na magsisinyo high dito sa SMU. Yan, doon. Yan. Tamang antay lang muna tayo dito. Papahangin, grabe. Sarap ng hangin dito. Ayan o, narinig nyo naman siguro. Yan mga karuba, may nakakilala sa atin, magpapapicture daw. Yes sir. Pangpol man sir. Pangpol. Yan, yung mga nakakilala sa atin mga karuba. Sir, cellphone na tap? Ito ba lang ata mo? Maraming salamat mga sir. Idol na kayo ni Principal Miguel dyan. Last, okay. Ay, na bakit nagpay? Muna tayo dito sa loob ng SMU. Mukhang tinamaan natin ng sanga. Nakakatakot. Takang pasyal muna tayo mga karuba. Maraming puno, lalaki. Gombursa Building. Lawang. Pwede atang
Mag-race, parang gawing race track to ah. May oval kasi sila dito oh. Kaya lang konting ikot lang. Ayan. Konting ikot lang siya. Yan, 31% na lang ang ating battery. Baka malobat yung GoPro natin mga karuba, i-charge ko muna.